Hi mga moms, good afternoon. So nandito naman na tayo ngayon sa Hinaguan Farm. And yes, totoo ang chismis. Di pa ako nakakatulog. Doon inaantok na ako pero kailangan ko lang talagang makita sila Daddy June, si Mama Sita, Tonton, si Jomar, si Kuya Rene, si Luloy. Sino dito? Pa! Marami pa. Kukunin daw ni Mama Sita lahat. Ano ba? First day. Wow! Sana all. Ang bilis. Ang ganda. Pwede na mag-dive. Oh. Pwede na mag-dive agad oh. Ang ganda ng forge. Saka dito sa gilid. Wow. Pag gwapo gumagawa, gwapo. Alo. Ganun talaga siya. Si Karen eh. Wala. Ano yan? Inabakan mo? Ah. Ano lang. Ang galing no. Ang bilis, mother. Apat na klase. Apat na klase? O, apat na ulam ba? Pero maliit na lang. Unti na lang, gamay na lang. Yes. Ang dami din. Father! Kumusta, ma'am sister? Okay naman kaya lang, father, kasi iba ning tingin sa akin ni Jomar. Oo. Kasi magbabayad na ka. Ay! Pantandoy na siya! Hoy! Hala, Jomar! Hala! Si Karen wala pa. Ako lang. Akala ko magpasok siya dito. Oo nga eh. Nabiyan. Text ko ba yung gahapon? Wala ba dito? Oh, di puntahan ko na lang siya mamaya sa kanila. Magdaan ako. Busy pa raw sila, Papa. Pero ang bilis nito mo, unti na lang. No? Halos mga 1 linggo na lang yan. Yung buhangin mo wala. Buhari naman siya. O, naubos yung ano ko dyan. Oo. Sinuha ko. So ayun nga, gaya nga ng nasabi ko, kailangan ko nang masettle yung mga dapat kong bayaran kina Daddy June. Yes, you heard it right. May utang po ako sa kanila. Ilang araw yun? Si sige, isang araw si si James o si Loloy, si Daddy tsaka si Tonton. Ton, ilang araw ka? Sa akin? 2 days. Tapos si Kuya Rene 3. Kala ko nga mag-ano pa siya ron, babalik siya ngayon dun kasi meron. Pero hindi? Hindi pa natapos? Hindi naman, meron pa akong ipaano sana. Anyway, okay lang. Siguro pag weekend na lang, pag wala silang ginagawa. Ngayon na. Kukumpitin natin yung babayaran natin sa kanila. Kasi baka mamaya ko saan ko pamadala tong aking kinita sa racket namin sa Kitaw-Taw. No? Kaysa magkamot na naman ako ng ulo, bayaran ko na lang muna sila. Oo. Kaya kailangan magka-racket muna ulit tayo. Ay, si Father busy pa. Kasi nag-ano na computer. Grabe po yung ano nila talaga, oh. Ang bilis ng buhos. Ay, nagbuhos kasi ngayon, no? So, kailangan, sana wag umulan. Pero ano, uga naman. Oh, para tuloy-tuloy. Kasi madalas, di ba, alas 3, alas 4, biglang umuulan. Then, after nyan, ma, finishing na siya. Finishing. Kung may buhangin na. Ah.
Ay, kung wala pang buhangin, sisimulan na yung yung dalawang dito sa gilid. Mataas ba? Ewan ko, parang lidi lang siya na. Baka itapon yung ba? Ano? Halaman. Bigyan mo na lang sa akin, ha? Saan mo ilagay? Doon? Doon sa harap. Nung pwesto ko ba? Lagay mo lang tubo yan. Ha? Yun nga, pero ang ganda na kasi niya, sayang naman kung Sana dito sa itatapon. inyong sunod ba? Sa loob ng kainan, di ba? Sa Mm. paligid na. Marami nagkain sa loob. kanina. Madami rin. Kasi nagpa-free drinks ako kanina. Kaya opening Juice, free juice. Wala man akong biko o nangka. Wala di ay. Wala na bili. Dapat nagpaluto ka ng biko. Wala si Reyes, sabi niya lulutuan niya raw ako. Hindi naman siya nagluto. Ewan ko. Ano oras nagising? Oras nagising si Brenda? Alas 8. Wala pang tulog. Alas 3. Ikaw, wala tulog. Ako wala pang tulog. Kaya nga ako umuwi, sabi ko, isettle ko muna si Papa, tapos saka ako magtulog. Padir! Ay, nagsusukat pa si Papa. Mahirap maabala. Father, halika na. Magbabayad na ako. Yes, mga moms. Hindi ko ikahiya yan. Magbabayad na talaga ako ng utang kasi si Jomar, wala raw pang tandway. Wala pang tanduay. Tanduay. Hubong pa kayo na gabi Si Tonton, 2. Tama. Si James, 1. James isa. Si Duha. 2 si Tonton. Jomar isa. Siya. Para sa batang. Ikaw, 2. Sige. Sama na po. Okay. 2. Ako na mag-abot kay Kuya Rene. Okay. Tsaka doon sa anak niya. Okay. Bali merong 3 days. Tsaka 2 days. Kasi may isang araw na absent yung anak niya. Okay. No? Ikaw na bala sa mga boys. Thank you. Matulog muna ako. Baby! Okay na ha, nakipapa na. Nakipapa na. Yung tubo, mamaya na pagising ko, maliligo ako. Maliligo, maghuhugas maigi. Ha? Kasi mo muna yung kamera mo may. Ano na? Pang Red Horse? Oh, mamaya. Tapos Chaser Jean. Tulog muna tayo mga mom. Antok na talaga ako. Naantok na po ako. Good night muna for a while. Tapos mamaya gising ako ulit. Kasi babalik ako sa shop, sa store. Mag-ano naman kami. Kung ano yung ipamimili, kung ano yung magiging menu for tomorrow. Kanina, medyo talaga kami, medyo magulo. Kasi nangangapa pa kami kung paano magiging posisyon ng sino magsandok, paano yung bayaran. Kasi may mga nagbabayad, nagkakalituhan na kami. Yung sukli, ganito ganyan, pati yung presyo. So, yun. Gagawa rin tayo ng mga tags. Name nung putahe, tapos magkano yung presyo. Para hindi tayo magkalituhan. So, bye for now mga moms. Good night muna.